Ang Nueva Ecija ay itinatag bilang komandansya militar panahon ni Gobernador General Narciso Claveria y Saldua. Ang pangalan nito ay halaw sa isang lumang lungsod sa Espanya, ang Ecija City, Seville, Spain. Sa makatuwid, ito ay ang bagong lungsod ng Ecija mula sa salitang Nueva o New. Ang lalawigan ng Nueva Ecija ay binubuo ngayon ng 27 munisipalidad at 5 mga lungsod. 32 sa kabuuan. Welcome po sa Nung Araw. Dito, ating susubukang alamin ang pinagmulan ng mga kasalukuyang bayan sa makasaysayang probinsya ng Nueva Ecija. Ang Nung Araw Channel ay voluntaryong naghahatid kaalaman para sa temang pinagmulan ng mga lugar sa Pilipinas. Ang lahat ng inyong mapapanood ay halaw lamang sa aking personal na pananaliksik. Makikita ang ating mga reference sources sa comment section. Hindi ko ibig pang himasukan ng saradong pag-iisip o guguli ng oras sa mga debate. Iginagalang ko ang anumang reaksyon at magiging bunga ng video na ito. Alang-alang sa bayang malaya, may respeto sa kapwa at higit sa lahat may takot sa Diyos. Maligayang panonood po. Aliaga. Ang tawag sa bayang ito nung araw ay pulong bibit. Pulong o nagtitipon at bibit, kalansay o multo. Marahil ay may malaking sementeryo dito noon. Dati itong bahagi ng probinsya ng Pampanga mula 1571 hanggang 1848. Ang bayan ng Saragosa, Quezon, Talavera at Santo Domingo ay dati nitong mga baryo, ayon sa turismo ng Nueva Ecija. Itinatag ito noong February 8, 1849 at pinalitan ng pangalang Aliaga na nanggaling sa bayan ng Aliaga, Travel, Spain, ang birthplace ng naging unang gobernadorsilyo nito na si Don Aniceto Ferry. Bungabon. Ito ang onion capital ng bansa at ang luma nitong pangalan ay Santol o Santor. Nagsimula taong 1636 o 1659. Dati itong bahagi ng Pantabangan dahil sa simbahan nila. Hanggang sa maging Bungabon ang Barrio Santor taong 1760 at maging patronato nito si St. Francis of the Assisi. Ang bayan ng Laur ay nanggaling sa Bungabon. Ang bayan din ng Bungabon ay naging kapitolyo ng Nueva Ecija. Pero hanggang ngayon ay palaisipan pa rin kung saan nanggaling ang pangalang Bungabon. Cabiao. Naging bahagi muna ng Pampanga ang bayan ng Cabiao hanggang February 8, 1848. Dati itong sityo o baryo sa Candaba na itinatag sa pamamagitan ng mga paring Augustino at ganap na nahiwalay sa bayan ng Candaba taong 1797. Nakuha ng bayan ng Cabiao ang kanyang pangalan sa Cabiawan, isang kasangkapan para pigain ang mga tubo. Cabanatuan City. Tinaguri ang the tricycle capital of the Philippines. Ang Cabanatuan City ay nag-umpisa bilang baryo ng Gapan taong 1750. Naging bayan ito taong 1777 o 1780. At naging kabisera rin ng Nueva Ecija hanggang 1850 at muli noong 1917 hanggang 1965. Maraming bersyon ang pinagmulan ng pangalan nito. Ang Kabatuhan o Maraming Bato, Kabanantua, at ang Banatu. Isang uri ng halamang matatagpuan noon sa gilid ng ilog. Naging lungsod ang Kabanatuan taong 1950 o 1951. Karanglan. Isang hunting ground ang lugar na ito noon ng mga katutubong Ita at Ilonggot. Naging bisita ito ng Pantabangan noong 1701. May malawak itong kapatagan kung saan matatagpuan ang dangla, isang uri ng ligaw na damo o halaman. Mula sa dangla, tinawag na itong kadanglaan o lugar na maraming dangla. Pero nang dumating ang mga Kastila at kasabay ng pagkakatatag nito bilang isang bayan taong 1830, ang kadanglaan ay naging Karanglaan. Quiapo. Mula sa salitang Pangasinense, ang Quiapo ay isang uri ng water lily.
Nahiwalay sa Nueva Ecija taong 1849 at naging baryo ng Rosales, Pangasinan. Nabalik sa Nueva Ecija bilang ganap na bayan noong October 29, 1859 at unang pinamunuan ni Don Juan Pangalingan, ang una nitong gobernadorsilyo. Gabaldon. Irurulong ang luma nitong pangalan. Mula sa malawak na kagubatan ay naging palayan ang dating kinatatayuan nito ngayon. Dati itong baryo ng Laur at nakilala na sa tawag na Sabani Estate simula May 10, 1920. Ikinonvert ito ng gobyerno para maging homestead o pabahay. Isinilang ang bayan ng Bitolok taong 1950. Ngunit 1952 nang palitan ng Sabani at kalaunay gawing Gabaldon, alay kay Don Isauro Gabaldon, former governor ng Nueva Ecija. Gapan. Ang City of Gapan, Nueva Ecija noong araw ay isa ng bayan bago pa dumating ang mga Kastila at kung tawagin ito ay Ibon. Ito ang pinakamatandang bayan sa lalawigan at isa sa pinakamatandang bayan sa bansa. Una itong naging bahagi ng Pampanga. Maraming bayan ang nagmula sa kanya at ilan dito ay ang Peñaranda, San Leonardo at General Tino. Ang Gapan ay pinaniniwalaang nagmula sa hindi matukoy na halamang gumagapang. Naging lungsod ang Gapan noong August 25, 2001. General Natividad. Sa likod ng munisipalidad na ito ay ang mga baryo ng Kabanatuan na nagsama-sama upang bumuo ng sarili nilang bayan noong June 22, 1957, panahon ni President Carlos P. Garcia. Ipinangalan nito sa magiting na general at isang kapampangan na kilala sa maraming napagtagumpayang mga laban noong panahon ng Rebolusyon. General Tino. Nagsimula ang bayan ng General Tino bilang sitio papaya ng Peñaranda na nasa ilalim naman ng bayan ng Gapan. Kalaunan ay naging baryo na rin ito. Taong 1917 nang iakyat sa pagiging bayan ng papaya at 1921 nang opisyal na kilalanin bilang isang nagsasariling bayan. June 20, 1957 nang baguhin ang pangalan nito bilang Papugay sa pinakabatang naging general noong panahon ng Rebolusyon at former governor ng Nueva Ecija Province na si General Manuel Tino. Gimba. Ang lumang pangalan ng Gimba ay San Juan de Gimba. Kombinasyon ng kanilang patron na si San Juan Evangelista at Geba, salitang Ilocano para sa isang uri ng palayok o clay pot. Dati silang bahagi ng bayan ng Aliaga hanggang maging bayan noong February 5, 1865. Taong 1991 nang paiksiin sa pangalang Gimba at alisin ang San Juan. Meron itong humigit kumulang 29,000 hectares noong araw. Pero nang mahiwalay ang Muñoz at Talugtog ay lumiit na ito. Haen. Sityo lamang ito ng Gapan noon at naging isa sa mga baryo ng Factora o San Isidro na may pangalang Ibayong Ilog. At nang ang San Antonio ay maging ganap na bayan na rin, mula sa Ibayong Ilog ay naging baryo San Agustin na ito dahil kay Saint Augustine of Hippo na kanilang patron. Lumaki ang populasyon nito at hindi naglaon ay naging ganap na bayan rin. Nagmula ang pangalang Haen sa bayang Sinilangan ni Reverend Father Gregorio Martinez na approving officer din ng petisyon sa paghiwalay sa San Antonio at pagiging bayan nito noong 1865. Laur. May luma itong pangalan na Barrio San Esteban at nagmula sa bayan ng Bungabon. Taong 1917 nang ganap na maging bayan ng Barrio San Esteban at ibinigay ang pangalang Laur para kay Doña Loriana Tino, asawa ni General Manuel Tino. Likab. Ang bayan ng Likab, Nueva Ecija ay may lumang pangalan na Pulong Samat. Dati itong baryo ng Aliaga. Sa pagpapalawig ng lugar ay pinutol nila ang mga puno at tinabas ang matataas na damo at nilinis ang lugar. Ang paglilinis na ito ay tinatawag na likaben ng mga Ilocano.
Kung kaya noong pangunahan ng founder nito na si Don Dalmacio Casiano Esguerra ang pagpepetisyon, inaprubahan ng mga nakatataas at naging bayan ng Likab noong March 28, 1894. Llanera. Ang bayang ito ay matatagpuan sa puso ng Nueva Ecija. Ipinangalan kay General Mariano Llanera, pinuno noong panahon ng Rebolusyon na taga Cabiao. Pero bago po yan, ang luma nitong pangalan ay Bagong Bayan at minsan na rin tinawag na Vaca Valley. Dati itong baryo sa ilalim ng San Jose City. Itinatag ito bilang bayan ng Llanera noong May 11, 1955. Lupao. Dati itong baryo ng Rosales, Pangasinan na naging parte ng San Jose City, Nueva Ecija bago maging ganap na bayan noong 1913. Ang pangalan nito ay inuugnay sa isang makating halaman na kung tawagin ay lupa. Science City of Muñoz. Ang syudad na ito ay ang kauna-unahan at nag-iisang lungsod agham sa Pilipinas. Nagsimula lang ito noon bilang sityo ng Barrio San Antonio na bahagi naman ng bayan ng Gimba. Ang luma nitong pangalan ay Papaya. Mula sa pagiging sityo ay naging baryo ang Papaya. At taong 1886, pinalitan ng pangalang Muñoz bilang papugay kay Don Francisco Muñoz na naging alkalde mayor sa lalawigan. Ang Muñoz ay naging ganap na bayan noong January 1, 1913. Tinawag itong Science City of Muñoz dahil sa dami ng agricultural science and technology facilities dito. Naging epektibo ito noong December 9, year 2000 sa efforts ni former Mayor Efren L. Alvarez at kanyang mga kasama. Nampikuan. Ang bayan ng Nampikuan ay pinaghahatian noon ng Tarlac at Nueva Ecija. Nakilala ito dahil sa pakurbada nitong daan. Minsan na itong naging sityo ng Puyapo na may pangalang Surge o Suli. Sa paglipas ng panahon dahil sa pakurbadang daan ay tinawag itong Nagpikuan ng mga Pangasinense. Naging baryo din ito at sa huling yugto ng ika-19 na siglo ay naging bayan din. Naibalik sa pagiging baryo sa panahon ng mga Amerikano at hindi nagtagal, taong 1908 nang manatili bilang nagsasariling bayan. Pantabangan. Ang bayan na ito ay matatagpuan sa paanan ng bundok Sierra Madre at Caraballo. Dito matatagpuan ang Pantabangan Dam. Ito ang mother town ng Bungabon, Caranglan at Cabaritan na ngayon ay ang San Jose City. Nag-i-exist na ang Pantabangan way back 1645 at hawak ito ng mga paring Augustino. 1900 nang kilalanin ng mga Amerikano bilang isang bayan. Pinaniniwalaang nanggaling ang Pantabangan sa salitang Ilonggot na sabangan o sabanganan, na ang ibig sabihin ay tagpuan ng mga tubig sapa. Palayan City. Isa ito sa pinakabata sa lahat ng mga bayan sa probinsyang ito. Ang Palayan City kasi noon ay bahagi lamang ng bayan ng Bungabon. Isa itong malawak na farmland na pag-aari ng gobyerno. Taong 1965 nang itatag ito bilang isang lungsod at kapitolyo ng Nueva Ecija. Peñaranda. Ang dating pangalan ng bayan na ito ay Mapisong dahil sa maraming malalaking bato dito noon. Isa itong remote area kung saan bahagi ito noon ng Gapan City bilang baryo. May 1851 nang pangunahan ng Kura Paroko nito ang paghiwalay sa Gapan. Ang pagpapaganda sa lugar ay isinagawa ni Engineer Jose Maria Peñaranda na isa sa mga katuwang ng gobyernong Kastila noon sa kanilang proyektong pambansa. Pinalitan ang pangalang Mapisong kalaunan at inilaan para sa kanyang pangalan. Quezon. Ang bayan ng Quezon sa probinsya ng Nueva Ecija ay dati lamang maliit na baryo ng Aliaga. Malawak ang lupain nito na punong-puno ng mga cogon grass. Ang unang tawag sa lugar na ito noon ay El Toro dahil sa naging pastulan nito ng mga baka.
Kalaunan, pinalitan ng Santo Niño ang bansag na El Toro. At noong November 17, 1917, naging bayan ng Santo Niño at pinalitan ito kalaunan ng pangalan na alay kay Presidente Manuel Luis Quezon. Rizal. Itinatag ang bayan ng Rizal noong December 26, 1912 sa panahon ng mga Amerikano. Alay ito kay Dr. Jose Rizal, habang si Don Julian Paraiso ang unang naging alkalde nito. Pero alam mo ba na nagsimula ito bilang sitio Parnag-Bonobon sa ilalim ng baryo Kabukbukan na nasa bayan naman ng Bungabon? Mga Ilocano ang unang settlers dito at ang sitio Bonobon ay nagmula sa pangalan ng isang uri ng binhi. San Antonio. Nagmula ang pangalan ng bayang ito sa kanilang patron na si San Antonio Abad. Naging epektibo ang pagiging bayan nito taong 1843. Pero bago po yan, ay naging baryo rin ito noon ng Gapan na may pangalang Baryo Delinquente. Nakuha ang pangalang Delinquente nang lumubog ang kasko o isang malaking bangka na lulan ng maraming sako ng palay sa kahabaan ng Pampanga River. San Isidro. Unang tinuluyan ng mga katutubong ita ang lugar na ito noon hanggang sa dumating ang mga Tagalog at nilinis ang lugar upang mapagtamna ng palay at mais. Itinatag ang San Isidro taong 1843. San Isidro, alay kay San Isidro Labrador. Pero minsan na rin itong tinawag na Faktorya nung araw dahil naging isang malaking taniman at gawaan ito ng tabako. Minsay naging kabisera din ito ng bansa pagkatapos mabuwag ng pamahalaan ng Malolos. City of San Jose. Ang lungsod ng San Jose ay orihinal na bahagi ng bayan ng Puncan. Pero nang malinang ang teritoryo ng bayan ng Lupao, ay naging baryo na niya ito na may lumang pangalang Kabaritan. Mula sa salitang Ilocano na barit, ito'y isang halaman na nabibilang sa pamilya ng Ratan. March 19, 1894, nang ganap itong maging bayan at ialay sa patron nilang si San Jose. August 4, 1969, nang maging lungsod ang San Jose, ang pangatlong lungsod sa probinsya ng Nueva Ecija pagkatapos ng Cabanatuan City at Palayan City. San Leonardo. Ang dating pangalan ng San Leonardo ay Manikling dahil sa dami ng ibong tikling sa lugar na ito noon. Primero yung naging baryo ito ng Gapan at mga Kapampangan ang mga unang settlers nito. Tinawag ring Mallorca ang Manikling mula nang maitatag ito taong 1898. Nagpetisyon ang mga paring Heswita mula sa bayan ng Bungabon na palitan ang pangalan nito sa San Leonardo. Santa Rosa. Bahagi lang dati ng Cabanatuan City noon ang Santa Rosa na may lumang pangalang Banga-Banga. Dahil mahirap ang tubig nung araw, ang mga residente nito ay nakilala sa gamit nilang mga banga o clay pots para sa pag-iigib ng tubig. Lumipas ang panahon at nag-asam ang mga residente na humiwalay sa Cabanatuan at ipangalan ang bayang itatatag nila kay Santa Rosa, ang kanilang patron na natagpuan sa loob ng abandonadong tanggapan ng mga Kastila. Santo Domingo. Napunta ito sa pangangalaga ng bayan ng Aliaga at Talavera. At may luma itong pangalan na Pulong Buli. Una itong naging bayan sa panahon ni Gobernador General Roman Blanco at inialay kay Santo Domingo de Guzman, ang kanilang patron. Naibalik sa pagiging baryo status noong 1903. Pero sa pagtutulungan ng mga mamamayan, kalaunan na nakalaya ito sa Talavera. Talavera. Katugian, ang dating pangalan ng Talavera. Ito ay isang maliit na settlement lang noon sa Cabanatuan. Nakuha ang pangalan nito sa tuge, isang uri ng root crop. Dahil sa lumalaking populasyon at sa tulong ng kura paroko ng Cabanatuan, nagpetisyon ang mga residente na humawalay na dito. At naging ganap na bayan ang Katugian noong November 12, 1852. Pinalitan ng pangalan ng Katugian noong February 17, 1853 at dito na ito tinawag na Talavera. Pangalang Kastila na nagmula sa Talavera de la Corona de la Princesa.
Talugtog. Nanggaling ang pangalang talugtog sa salitang Ilocano na ang ibig sabihin ay tugatog o nasa itaas. Dahil marahil sa ang kinatatayuan ng puok na ito noon ay mataas na lugar o bulubundukin. Naging baryo ito ng Quiapo noong 1917 at naging parte kalaunan ng bayan ng Gimba na may pangalang Talugtog Balete. January 10, 1948 nang ang dating baryo na ito'y maging ganap na bayan sa panahon ni President Manuel A. Rojas. Zaragoza. Ang bayan na ito ay dating baryo ng Aliaga, mga katutubong igurot na sinundan ng mga Ilocano ang unang settlers dito. Tinawag nila itong Mangga Alakay o Matandang Mangga dahil sa presensya ng isang matanda at malaking mangga sa gitna ng kanilang nayon. Sumunod itong tinawag na San Vicente noong April 5, 1878. At sa tulong ng Kastilang abogado na si Francisco Mas ay nahiwalay ito sa Aliaga at inialay kay San Vicente Ferrer. Pero bilang pasasalamat ng mga residente sa abogado, pinalitan kalaunan ng pangalan nito ng Zaragoza na sinilangang bayan ni Don Francisco Mas sa Espanya. Kung hilig nyo po ang ganitong paksa, ito na po ang pagkakataon para mag-subscribe at tumutok sa mga ihahandog pa nating pagtatanghal tungkol sa pinagmulan ng mga lugar sa bansa. Ako po si Yuan at ito ang Nung Araw Channel. Hanggang sa muli po, paalam.